Yan. Yung bag na yung pag narabisan nyo lahat, kakabsat, mga bunsoy, nahulog ko ngayong gabi. Lumpia at somay. Yan. Manok kasi sa akin, pwede rin, pero patikim-tikim lang. Bawal kasi sa akin. Tikim-tikim lang ang manok. Kaya bumili ako ng ulam ko sarili. Somay, saka lumpia. Lumpia ka na ito. Ito. Manok na ito. Manok. Manok yan na. Ano pa ba? Manok yan. Yan. Adobong manok. May ampalaya. Bakit naman yan? Bumibili sila ng walang gold, walang karne. Wala na talaga maluto eh. Yan. Inuulam natin ngayong gabi. Manok, lumpia at siomay. Ulam ni Kabsat. Upload videos lang. Wag ka nang mag-ano ma, narinig yung boses mo rito. Yan na, yan yung ulam namin ngayong gabi. Yan, out na natin. Salamat.